So ito po mag-react po tayo ha. Ah. O kasi naging topic na naman itong si Liza Soberano doon po sa YouTube ni Christy Fermin. Okay. Itong si Christy Fermin, alam naman po natin very close kay OG Diaz, yung uh, dating manager nitong si Liza. So hindi ko alam kung may kinalaman ba yun doon. O pero kasi po maski yung tinitiran ni Liza Soberano sa US, ginagawa pang issue eh. 'Di ba? dapat no big deal niya kung saan nakatira yung tao, kung saan niya gusto ni tumire. O kasi po, ang ni-report po nila, si Liza Soberano daw, ay uh, yung sabi nga nung kasama ni Christie, eh, naninirahan na lang sa isang room for rent sa Amerika. Okay? Na lang. So parang ang baba ng tingin nila kay Liza Soberano na umuupa na lang sa Amerika daw. Okay? O, sabi naman ni Christie, hindi naman krimen yung tumira sa room for rent. Kaso, naikukumpara yung buhay niya doon at buhay niya dito. Okay? Uh, yung magandang buhay na tinalikuran niya para makipagsapalaran sa abroad. Yun. ba? Diba? Ulitin ko, sabihin ko, ano bang pakialam nyo kay Liza? <laughs> buhay niya yan. Karera niya yan. Pera niya yan. Diba? Oras niya yan. Diba? Ah... Uh, It is her life eh. Wala kayong pakialam. Kung gusto niyang ubusin niya yung pera niya para makipagsapalaran sa US, pera niya yan. Pinaghirapan niya yan. Okay? So, karapatan niyang gastusin kung saan niya gustong igastos. Tapos parang ba't ang baba ng tingin niyo doon sa mga umuupa sa US? Kayo na din ang nagsabi, napakamahal ng upa sa US. Doon sa California, magkano? Siguro, hindi bababa sa 2,000 US dollars yan mga 100,000 a month yung upa. O, yun ba yung naghihirap? Yun ba yung ano? Umuupa ng 100,000 a month? Kung magpakitaan nga tayo ng ano ng ipon sa bangko, tignan nyo yung ipon nyo, i itapat nyo sa ipon ni Liza Soberano sa bangko. O, tignan nyo. O, yun ba yung kawawa? Yun ba yung naghihirap? ba diba? Tapos tignan nyo, yung Maya. Katatapos lang ng endorsement deal niya sa Maya, di ba? Magkano binayad sa kanya doon? diba? Sigurado million-million 'yun. So so sa akin ito problema Kaya walang Pilipino na na nakakapasok sa Hollywood eh. Kasi ang daming talangka ba. mga ito nga si James Reed, si Liza Soberano, they are risking everything para po uh, magkapangalan sa US. At pag nagkapangalan sila sa US, sino din po ang makikilala, Pilipino din. Parang si Pacquiao, di ba? Nung nakilala si Pacquiao sa boxing, sino ang uh, sumikat? Pilipinas. Ganon din po si James Reed na talented musician. Ganon din po si Liza Soberano na isa sa mga pinakamagandang muka sa mundo. Okay? So may laban yung dalawa. Bakit parang talangka sila, talangka itong sila, Christy, na hinihila pa baba? Gagawin pang issue yung pag-upa, yung pag-room for rent. Di ba? Uh, but pag anong gusto nyo? Pagdating nila ng US, bibili sila ng bahay kaagad. Para hindi sila magmukhang kawawa sa mga tulad ninyo. Para, kumbaga, iisipin na, ano ko, ano ba iisipin sa amin ni Christy? Bumili na lang nga ako ng bahay. Bakit sila bibili ng bahay kung hindi naman sila sigurado na doon titira? O paano kung yung project ni Liza Soberano, dalin siya sa New York, dalin siya sa uh, Georgia, dalin siya sa ibang parte ng Amerika? O, e eh, paano yung binili niyang bahay doon sa Amerika? 'di ba? Sa California. Kaya kung sa kaya bumili ng bahay nila isa Soberano. Pero pero walang sense na bibili ka kung hindi ka naman sigurado kung kung gaano ka ba katagal doon, kung doon ba 'yung magiging karir mo, kung saan kung may kumuha sa iyo, saan ka O daling ka sa Texas, daling ka sa Diba? So, anong punto nung pag-point out nyo na room for rent? Na parang ang baba ng tingin nyo porket nag-room for rent. O, kasi yung kasama ni Chrissy, ang sinabi, naninirahan na lang na lang sa isang room for rent. Di ba? Sa akin kaya walang uma, masyadong ang daming talangka. kaysa suportahan na lang natin, kesa i-cheer natin, kesa tulungan natin. Ako nga, kung ako nga masusunod, yung gobyerno natin dapat sinusuportahan niyang si Liza at sila James Reed. Eh. Kasi uh, that is the way for Filipinos to enter the US market. At kapag naka nakapasok tayo sa US market, ah uh, sino ang sisikat? Pilipinas din. Turismo ng Pilipinas, di ba? Mga brands na Pilipinas. Tignan yung ginawa sa Korea. Di ba yung, yung gobyerno nila sinuportahan yung mga K-pop, mga, mga K-drama. O ngayon, sikat na sikat. Ang lakas ng tourism sa Korea, yung mga produkto nila, ang lalakas. Mga brand ambassador nila, kilala sa mundo kasi yung mga Blackpink na yan, yung mga, di ba? Magandang may suporta din sa gobyerno eh. Suporta sa gobyerno, suporta din sa mga uh, kasamahan nila sa showbiz dito. Hindi yung parang hinihila, pababa. At sinasabi, dapat, dyan ka na lang sa ABS. Magtiis ka na lang dyan. Kahit, kahit medyo nagsasawa ka na sa teleserye. Hindi tiisin mo para maganda buhay mo dito. Di ba? Pakialam nyo ba, di ba, sa buhay niya? Parang gusto nila, na, kasi ito yan, guys, eh. Yung edad ni Liza Soberanos, she is 25. Okay? Kung anong, kung dito sa Pilipinas, makikipag, ano siya, uh, magte-teleserye siya, makikipag love team ganito, love team ganon. So, the thing is ang dami nang mas bago eh. Meron lang bagong batch ng mga pasikat na artista. Dumaan na si Liza eh. kung na nando na siya sa taas eh nung kapanahunan niya eh. Ngayon, may mga Bel Mariano na merong mga ang daming mga batang mga mga artista na mas mas fresh, mas uh, mas bago sa mata ng tao kaysa dito kay Liza. So siya na-achieve na, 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 achieve na niya yung gusto niyang ma-achieve dito sa Philippine showbiz eh. ano eh, Anong gusto niyo? Magtiis pa rin siya kahit nagsasawa na siya. Para lang masabi niyo na ano, na dito buhay rin na ka. Ganun. Hindi eh. Kailangan mag-grow tayo. Kayo na din naman nagsabi, gusto nila mag-start from the bottom, tapos subukan mag-achieve. Kung, kung sakaling mag-fail si Liza Soberano, di ba? Ang laki pa rin ng ipon niya. Kasi sigurado ako, do daang milyon mahina sa daang milyon ng ipon ni Liza sa la, sa dami sa lakas ng no, mga endorsements niya at mga ano niya before naku And, ang daming pera pa rin ni Liza And yung mga tipo ni Liza yan yung yan yung sabihin natin sumuko na siya sa showbiz career paggaagawan yan ng mga ng mga manliligaw ng mga Diba? Ang dami. Pero siyempre, ang boyfriend niya si en Enrique Hill Hindi ko alam po sila pa rin. Pero either way nga, yun nga hindi magihirap yung tipo ni Liza Kaya kung gusto niya mag showbiz, Hollywood, habang 25 pa siya, suportahan na lang natin. Hindi yung inihila natin pababa. So, ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Bye-bye.